pre. Ari na ko, pre. Ay, salamat. Nakapalit ito ko og snacks ako mga panday ba. O niya, pre. Salamat kayo, pre. Madala ko. Atay, Yunis pare ba? Di ko maplite. Ay, salamat. Nakasave ko. Adyo ko kaplite ba? Puti, kamay na nakot si Mr. Lim. Magkahiring na punig na ako'y dang snack ba? Ari ko mo agi. Ay, plastic. Pwede nang urunin yung baligya. Ay, salamat. Nalipat na gid siya. Ay, ano naman mo na sa dire? Ano, pwede. Bahali na ni. Duda ko ba? Marag manuwa na pa rin sa manok sa silingan. Ari ko agi, be. Uy, hapitan siguro kita niya. Ay, pwede! Sama niya. Mura maghihangat-hangat kaya. Ay, dili, nagdagan. Ugod ko ba kay napay tao maghilig kayat? Mau ba ya? Oh, mau yun. Nang istorya na pwede, oh. Kaning pan, i-prepare na na eh. Sige, paista tas panday. Tapos sublis dito, ah. Sige, ako na bahala diri. Sige na. Tuwa pa na ko panday dito, ah. Grabing ubusa sa likod. Uy, ano naman yung finishing ba? Uy, asan ito mga panday nga karang orasa? I-stack na baro nila? Ha? Uy, pre! I-stack na baro, pre? Galas go mo lang, kadre, pre! Mama, kanagay yung tig-stack. Ako ang finishing yun. Galas go! Nga mga diri, ah! Ay, sus ni mo, pre, mangutana, pamangka nga. Mag-finishing yung tagani ko sa wall, no? Ikaw, pre, dito may kasama na kuhan ganiya. Ako ka rin ang gilikayat. Tanawa lagi. Nakahiring na ko si mo kaganina nga naglikay-likay juga sa kuha. Galas gawa, grabe hadin mo panimot basta pagkaon ba? Sige na, pre, kasama ng isda ko. Pre, ang isla ka, wala mag-aabot sa budget, pre, para sa panday, ramdol ako. Sa panday na panday, mga ko, pre, nag-mix-mix, mga kuha ni. Di ka may lamia, na, uy. Kung sa'yo lamia, galas gaw, ako anang mangun ba? Ya, Derek snack sa panday. Yan, na, pre, patilawa ko, na, pre, pre. Gara-gara, pre, kay manguda ko na ba? Di na mapugan, pre, kakaunon ng jukuan niya, pre. Uy! Ayaw, gara-gara, ako anang mangun, pre. Si mong mangod. Kaya mang tunat akong kaunon. Lami kayo. Nahagor ako ko okay, sininto dito, ha? Sabi na kung mangudong mo ang kanon ba? Kaunon nga ko na. Kamingig, na. Hala, ka-expect ko ako yung tilawan. Ano ako, ha? Ingatay ko ni. Nayatin na. Kinatawa na hangol juga sa pagkaon ba?